kumusta kayong lahat? So this video today guys, flex ko lang yung mga sneakers ko guys. So, ito sila guys. So umpitan natin guys version ng retro. Nabili ko lang ito ng mga mura guys. So suggestion ko lang kung bumili ng mga sneakers ko, antayin nyo mag-sale para big discount talaga guys. Next tayo guys. Swak.
suggest ko lang guys, pumili kayo ng mga sapatos pag naka-sale guys, kasi sobrang mahal pag hindi sila naka-sale. Every month naman guys dito sa Dubai nag-sale sila, so samantalin natin yun guys, lalo na kung may mga okasyon. Hanggang dito na lang guys, salamat sa inyong lahat.